Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag abigatyo amin na sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At dumanan nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. At ito di pagayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz, kumapkablawag iti ng bagabigat na yung bangaldaw na yung oras. Kada kaya amin sa ngapada, dito pagayam. Kaya padanan nyo ti may kalima, ngayon tayo padayawan nga ibasa, again sa intay pagpilian para ti panakapili ti best letter of. Handa nga rin mabayagan, tap numalpas, irugi tayo tap numalpas, anat oras tumalpas. Baka 10:30, una na sapsapa. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Elsa nga napauluhan ti bidot. Dear Manong Nemi, idirugyan min kani Randy iti aglibin Manong Nemi, imbaga idin ni mamakanyak nga nagbiduta. Ngayon saan ko iti ngayon kaskaso Manong Nemi? Diyan mo, no apay nga ni mamakit against kini Randy. Tini Randy Manong Nemi kat may isang engineer, kontraktor, nagwapo. Huwain Manong Nemi. Mangup obisina akmat idin, kadakta kami laengan ka ni mama Manong Nemi. Gabutas yak ti burdek, iti talo nga kakamsat, puro lalaki, di kiti manungek, nga naikamang da, iti medyo adayong anugal. Kayat maten ni mama Manong Nemi, ngagsimpa akon. Iso nga, hagbidutak ka no apay nga live-in lang. Wen Manong Nemi. Imbaga kami data kinirande nga apay live-in lang. Saan ka no pala nga nakasagana, para itinanay nga panakagalot na. Tirason ni Randy Manong Nemi, gabata isot inauna, kadakwada nga kakabsat, kat siyempre, yung karikatan, di ginaganak ken kuha nga pinagraduar, iti kurso ng engineering, kat may sanitang engineer, nga kontrata. Talo nga min Manong Nemi, di kakabsat na, nga adyan na, nga isugan no tinasken nga tulungan na. Diyak man na mo, basta ingkari na Manong, nga makaraduar to lakid din di adyan na, kadi suntungan numaten ti mangituloy o mangtulong kadagiti sumalsaruno ka na kuwada. Isuntungan nun ti ba nagkalay sa amin. Duwapay nga tawin, Manong Nemi. Bidot ko na ni mama Manong Nemi no apay nga ni Randy. Asino ko mga ron? Kaya wamit iti sa bali nga napasnek nga nanggaharim kanyak no saan nga ni Randy. Nang runa Manong Nemi, iti nakapagturpusa kon kanadan trabaho ket mangup obisina akon.
Hindi balasa nga akpalang kat estudyante akpalang ado da kita kararam kanya. Ngayon saan kumat pala kayat edit maki-boyfriend. Hindi at ang trabaho, awa mo tiyang agaram kanya. Aging ka na maamok ni Randy manong name. Wen, imay edi, nagideposito, dito'y bangko nga pagpapaayat. Ije kami nga nag-meet manong name nga siyak edi iti nangasikaso ken kuan. Dito'y ko nga namuan nga engineer iso na kontraktor, kaya dito na kiti kontrata na, kaya nasken nga may deposito, kita i-advance da para iti parang kontrata na, sa nanto i-withdraw, no, basta nga agpasweldo, kaya iti trabahadores na. Nalabat press sakit idin kay Randy manong name ada idin nalimid apa nagayat ko king kuan. Na naruna ket dandan ni maminto ti makalawas nga umay dito bangko. Awawisan nakmaten manong name ag-date kami. Hindi ka imbaganan ti panagayat na. Medyo pinarigat ko muta. Nadandan ni makatawan sakbay nga inaklon ko isuna. Kaya di pa nangaklon ko kayong kuha naman ng naming in date na sinilebraram miti amin aging ka nag-check-in kami. Naipaay ko ti kinabirhen ko kini Randy manong. Sanak to ka nung agbabawi. Kapot isa o sisak to ka nung loang ti babae ti biyag na. Namati akmet manong. Aging gangin kadengmin iti agtipon aglibin. Imuna ide manong naming, inyam amunak, karignagan kan kuhana, kan kakamsat na. Madlaw ko ide manong naming aslaw, mapilpilit ti isem, bagi tinaganak kan kuhana, nang rona kini mamang na. Daimprang kami sumukanyak manong naming ti ina ni Randy ako na. Amom, Elsa, numabalil na kuma, kahit saan pa lang, agsiseryoso ni Randy. Nga mga asawa. Gamuta, iso tayo na muna, katrabang na o nga tulungan na kami kini papang na, para ka nagkakabsat na. Kinunakmat nga sungbat manong. Awan ti pagdanagan nyo, ma'am, kadamot trabaho. Isa bagay, madamot trabaho na. At no saan nga maminpinsan nga maitad keng ka, kas babae ito, nagti pamilya, just sweldo no, magalan siya na ti kontrata na. Hanggang agriri ka ba't adamat bukot mo nga sweldo. Amo ka mawatan tiket ko sa win. Mawatak, ma'am. Kapag nga ma'am pala tawag mo kanya. Kaya plano yun, tag-live-in kini Randy. Mama. Manong name nakalawlawag nga di na kayat nga mabukudak ti sweldo na. Live-in pa lang siguro kapot ti kasta ket awan ti nananay nga kalintigak nga mangigem iti anyaman nga masapulan ti asawak no asawak to. Ba't kaya dinit at pagtatakkunak manong name itakunak. Adamat trabaho, agsweldo mo. Hindi ba nag-live-in me manong name kinid daw ko kini Randy nga itisidong ni mama ti pagyanan mi. Gabutawang nga ti kadwa ni mama. Napiya ka na ginaganak keng kuwana ta at dadang nga kasawa sa dabay talong nga kakabsat na. Dito'y kami nga sidong ni mama manong nemi nga nagdan na kani Randy kaya dito'y ngayon baga ni mama nga talaga nga nagbidduta. Ma, sa anak to nga nagbidut. Kanya ko mga tipagkunam nga saan ka nga nagbidut. Umana-unay, saan na ka nga ikasar? Dumteng to mama. Live-in lang, di kahit na nga sawan. Nawaya, nga mga itasabali nga, babae nga, bawal na ito ang ikasar. Sa may isang engineer, gwapo, ada kwartana. Patsem nga rudbat nga saan nga makirelasyon sa bali nga babae. Nimat mama, apay ko mga dapat panunutin nyo. Sapoy. Baka ko timam to lang di kiti luluam, Elsa. Kakaiso na nga, may kirelasyon ka. Kasi pa nga lalaki tinapilim. Mama, please. Wala. Awanan ti may bagak. Sapay ko matasak tinagbidot. Sapay ko matasak tinagbidog na ti mamatik. Katagbidot ka, alang pili ka ni Randy. Hindi damo manong nemi kat siyempre.
nag-asikaso kaniya. Tanong kasta nga weekend, manong name date kami. Nag-dinner kami. Sa kamto pa check-in ka dalang rot pagawidan min. Mamanumit ka di manong name. Ganun kasta manong name nga malpas di may sa kontrata na nadamatipigam na kanya. Panakabagim mo datoy. Ano ritoy? Panakabagim. Sa mong itad amin kanya. Api ko may itad ko amin ka. Kumusta mo tinagalan siya? Pasilat. Inikak bonus na kito obreros ko. Siyempre, inikak ni mama. Inikak na ikakapsat ko. Kukang ba't dita? Hanggang nagririnig ka ba ta adamat sweldo? Sige, anak mo nagririnig ka. Nagad awatabol manong naming saan ko makontrol isunga. Gabota live-in kami kadi baylaeng. Iparangka na nga mismo. Nga inikan na ni mamang na. Inikan na di kakapsat na. Baka inikan na pa di barkada naman. Nagasta, nga Sabado, manong nemi, imbes ko nga oras ko, awang nga rod brak, ta bakasyon. Himsaan. At da iso na karagi di barkada na. Numet ti Domingo, manong nemi, dati-dati di ang kuyog kami sumuknal, mapangkabangbong himsaan. At da iso na iti barkada na. Kat kaputa ubing ba't pa iso na manong nemi, kat hilig na iti basketball. Yan. Makibas basketball ang makibarbarkada na kita'y pada na nga baro. Nga awang pitilib-in na isulang tadalib-in partner na. Di dahil mo manong name yung maawata. At siyempre, habang nga nanay pala nga ikawid ko. Abot barumot pa isuna. Saan kami pa yung nagkasal. Hanggang ka manong naming nga din at na nagpitpitik ti saklot ko. Wain, kat naragsakan na siyempre. Kapot danton putot na kanya. Maragsakan mat ni mama. Kapot danton na puko na kanya. Babae, timpas ngay ko manong naming isuda ito ni Lily. Wain. Iri pa nagpasngay ko 5 nga bulan idi manong naming tinaalak maternity leave. Wain. 5 nga bulan. 2 nga bulan, sakbay nga nagpasngayat, sa 3 nga bulan, kalpasat pa nagpasngay ko. Tayo di, nagtawadan o 3 nga bulan, ni Lily manong nemi nabunyagan. Aduan, nagiti imay, kakaduan na, nagiti barkada na, nagiti obreros na, nga nangala nga nanganak, iti bunyag kini Lily. E nagsubliak ko man manong nemi ti opisina, ingkawid na ti asawa. Magikat kan. Ha? Abi ko magikat dapat ni mama nga mga iwan tinakta. Sa bali lang ti ina, sa bali ti lola. Di ka maasyan, ti for 3 months. Nga da sa bali nga mga asikaso ti anakta. Sayang ti trabaho. Randy, sayang. Sayang ang tatrabaho. Nadadaki sa mapasamak ti anakta. Unang basta, agikat ka ng trabaho. Kadawan sa bali ng concentrate mo, no di mga iwan iti anak ta. Nagpeso ka dali mamang mo, sa bali lang diya. Sa bali tinula, sa bali badlatina. Sige, kasanong ti masapsapol mo. Anong problema mo kung makita? Itad ko ti masapol yun. Oray saan ka nagsusweldo, di ka man nagtrabaho, dinatid ko, mano ti masapol yung agina. I-budget mo, konta, mano. Tsaka mo, konta, manot may gatang tigatas na, diaper na, amin. Binulan mo't gatid ko. Tumanahin si 10,000. Tsaka mo, sasapo ya. Ala, basta tulag na, 10,000 ted ko kayong gati binulan. Manong nemi, 10,000. Basit lang data ko nak. Naging natigatas.
Hamat one na tubog nga ron ti barokong ko. Taya per, manong nemi, di ka na kasapulan ti baladaga. Siyempre, arawatel na. Katsyak, mabisyo akmet. E di adda sweldo, adumating paggastusak. Itanta, saan ba nga sweldo aramatek? Kakaasi ako nga mga bad budget. At dapat di gundawi manong nemi nga saan nga umana nga 10,000 tited na. Abitat na ito eh. I-budget mo. Medyo nalugi ka na iti kontratak. Ha? Sa nguminat materyales. Nagkamaliak nga nagkikontrata eh. So, masensya kan. Dimot kami kahit nga ituloy ko tagtrabaho. Ha? Ang trabaho. Ayawanam ti anak ta. Kadit ko amin na masapul mo. Ti masapul yo. Itid mo amin na masapul mi ang kurang mat. Kat ano sa mo na i-budget mo ngay. Pag-impipa na ngamin ti adong nga sweldom. Adong magangganan siyam. Edad mo ti pamilyam. Oy. Hagbog ka wakas ta. Randy, madi. Ano madi? Ano bang naunay? Nga naunyaman ti maganan siyam. Itad mo amin kanya. Hanya? Para karot kanya. Siyak ti mangtad kang ano at masapon mo. Pag gasulinam, ana pa eh. No, igatang mo arak para karagit yung breros mo. Okay, itad ko. Siya tagi-budget. Basta itad mo kanya kami na masapulam. Ato mapasamak na ita, Elsa. Naglagi pa ad obligasyon ko karagit kakapsat ko. Ni mama, isot pangitadak. Kaya isot makamumbat na magtad karagit kakapsat ko. Di ka nga sawan nga doon nga amang edad mo ti inam ng tisyak. Dinakbugkawan na kastaa. Lukot to yun. Bugbugkawan na kamantan. Hanggang bugbugkawan. Nakapigpigsan unim. Kano sakti mang bugkaw kang kakait mo? Uno sa agad tungpang kakait mo? Randy? Sakit din ti ong tam? Noon niya man ti kayat ko. Isot kayat ko. Agyaman ka kang kamay. Iba ka napututan ka. Napututan ka. Kadurubing unay nga, suportarak ti putot ko ken ka. May ramang ka ba eh? Kasanon no dyan ang kasapulan ni Lily tited ko. Kad makamukan ti biyak mo. Ano? Sige. Maramin ko. Gusto nga saan ka nagreklamo naman itid ko ken ka? Sige. Manunemi kang kanayon kami nagsinsintong bat. At apende kiti kondaway manunemi. Nga mamanong agawid. Nang runakit adayo ti ayan ti kontrata na. Pasara makadanon siya kagayan. Isabela. Pasaray di Baguio. At apende kiti kondaway nga di Manila. At apay kondaway nga di Bicol region. Imbaga, alis to lang ti parang ipatulog na manunemi through remittance. No. Rumbing unang nga ipatuludan. Nakabasbasit. Hangaw man nga para kada kami nga gina. Nangaroon nga dumakdakal ti gastos ti anak ko. Dandanin at danduang tawan naman. Kat nung kasta manong naimi, apang panunutek nga kakaasyak lang yung bad budget. Nagwing-wing-iwing ni mama. Di mo di ka pailaan nugutan ni ta Elsa nga nagbidtot ka. Mama, ibagam nga di pailang saan ka nagbidtot? Di pa nakirelasyon mo, panakilibin mo, kini Randy? Mama, di ako madadang kakulkulin ti panunod ko. Sapoy. Sa dinot ayan ti live-in partner mo. At dyan lugar ngayon ti kontrata na. Mamati ka din yung bagahak. Nga sadyay kat at damat kabalay na. Ni mamamit, husgaan nyo ti tao nga.
Uri sa lutsutim ka na kita, tataw tiglawlaw mo. May isa nga kontraktor nga engineer, na destino iti medyo adayo. Adayo ken ka. Kaya namnamayang nga aramido na sadya. Agsapol ti babae. Gagangi na ita. Napiya ko one night stand lang. Kasano no, ilibin na matakas ken ka. Napiya ko mahamit na kas tangag bakasyon kita. Ipinek na iti mga mangitan iti panahon na kadakay nga gina. Ngayon saan? Sumang pagkakaslawanan niyaman, ni ay ni o, ito no, agpakada man rin, adad dapat panahon na, di pamilya na, nagiti naganakin kakabsat na, o hanggang di, umuno saan kat barkada na. Lalala, panunutom ka na yung bag? Manulaing itidid na kada kayo nga oras, ha? Nukasta nga agawid. Awan pa'y may isang oras. Kasla umaylaw mismo. Baka saan nakapay nga, hanap nga iliwen, muna saan na ipanti ilimukin ka. Ilimukin ko anak ko nakuma. Ano di kayo doon mo? Oray no, pagustuhan na ka. Pagustuhan na ka. Kaduin, umay. Ada mapasama kayo. Tuno ka, nagpakadan. May isang oras. Makalawas, dua lawas. Saan tuman na nagawid? Adon ti panawin na kadagidi sa bali. Ngayon itisika, bununta kayo nga gina. Dito ti kahit mo, kasto ka kahit mo ti biyag, kasto ti kahit mo nga biyag, ha? Nuadda kayo, unuadda isuna. Mamanot saan ka nga agapa? Agapa kayo, agsinubat, intulokwan, agulimek kayo, tunokwan, andamang kung as-asog yo. Susapo. Baka no, tungpain na kakit, adan to pala ganas mong makiromansa ken kuana. Ni matmaman, sobra kayo man. Mga nokas ta. Kahit mo kas jay. Dinangara na. Orayan pa lang ang tangara na ka. Ano ka, kahit yung asawan mo ba? Makisina kang kwa na? Hindi ko mapela nga. Tawang pa anak yo. Itangarod. So nga kung kang ka Elsa, nagbidot ka. Nakadakdakkel din na aramidam nga bidot. Ito na minsan nga si Marongkar, Marong Nemi, ni Randy Gumanganat. O, dita, Yanos mong ibang chat. Agdi ko sa kabit. Analak na kita dumang arwatek. Papanang? Anda, basketball mo ka nagtiparkada. Sa mesa, damapang ko kitain, kakontrata. Di lang mabaling agtala kabiin. Wano dahil ito ng aldaw, tungaldaw. Hindi ko mamatipas-pasya di anak ta. May lilukin ka. Papa lang nga papa. Hindi pas-pas ito itimol. Hindi shopping. Hindi buhit sine. Hindi mga restaurant. Hindi agsumugnal. Karamitin pala na nakadadong nga trabaho. Umanayin nga dak nito, hindi ko akwartan, makamukan. Iba't patig na kadipay lang. Saan ka nga sangpatan, no? Hanggang nga napatag. Sangpatan ka mat pala nga. Walang yung nakapag-beat ka. Umay ka lang mismo, naarig na. Dirakpayin arakupan, dirakpayin bisituin. Isusapoy, magagat ka mag-iapa? At ako mapagsalitaan, tagsalita ta nga na siya at agsalita ta. Tugaw ka. Hanggang kumangganat. Ano ko mapagsalitaan ta? May panggap relasyon ta. Diyak kayat ka, Stoy. Ano ko kayat mo? At daklat akang kanain ti denayo? Ngayon oras at daak? Kasano pinagbiyak tayo? Uri may salaal daw ngagbalmalam. Ngayon maumpay may isang oras pumanaw kan. Napatpatigmat pa lang amin ti pamilyam nga kami nga gina. Takasano? Dadyamat pa lang mamangmot panginitam ti kwartam kan kakabsat mo. At daklang aroden. Hanggang ba't pa yung asawa? Kadapit ito na nung amin pa nag-asawa ta. Nagraduar mo din kabsat mo. Imbaga may hindi nga pa mga graduar, ag-asawatan, dahil kabsat mo matin, isot mang tulong ka rin kabsat yo. Mat pa trabaho na. Hindi pilit mang trabaho. Sarigan! Saan ako nang makatagpel? Patungpa ka. Randy,
Ana. Agreklamo ka pa lang? Sige. Oo, maramit ko. Isulit kahit mo. Ngayon, nagsubliak na trabaho. Kasi nun adada ka sa mapasamang tinak ta. Adda ni mama. Sa dakkelin. Agduan to tawan, agtaluto, tawan ni Galili. At adda nga nalikuto kita. Delikado. Tiba nagtalag mo ni mama? Ape, dilag mamangmot na laing? Pero marama mo ni ma, kahit mo! Padasep. Basta, mayat ka manunusan. Nagsubliak ang trabaho. Maburing ang tito nagtibalay. Iso ang trabaho hak. Orit at damot ni mama. Hang nga baybayan ni mama ni Lili. O, bahala ka. Binaliwak nga ron tinag-aplikar manong nemi. Kaditi may isang opisina nga nag-aplikarak. Ni-submit kon manong nemi application ko kan resume. E di asad ganak ti may isang empleyado. Hi. Aga-aplikar ka? Un sir, baling no siya ti maala. Nasa kumatak desisyon, naalakan ko na. Mabalik ko ba nakasalita ni boss? Nga ipapakaasik na si Katalan na. Madi sir? Dapat madi. Baka makastray ka lang o saan nga qualified. Qualified ka. Hindi mo ka di kayat nga tudungan ka? Kayat ko Anong tagal mo? Elsa? At siya ka ni Ruben? Megan? Panggaldawan. Ilans ka. Mamarin? At akatibang iparit? Saan ka samot pa lang ang married Nakita ko na jacket single ka? Single ng mata live-in partner ko. Adal may sa anak ko. Saan madlong at anak mo? Pintas ka. Ni Sir Ruben, paaya na ka di. Manda ka sa panggap ko. Nukas pagkaligan tamaalakad to di itatanga na sa apapay kat iyasunod ko di bagikeng ka. Isunod mo di bagim kanya. Kada kita'y empleyado dito May santong opisina at pang-opisinaan ta. Sige. Thank you. Let's go. And then, ang dalugan mo? Awan. Sakta dalugan na. Again. Sige. Thank you. Manong name Jack ko ba kaya? Tas ang arumbeng ko ang mapakid din. Gagangimit lang deta. Nga adda umasidag nga mangidyahin ti tulong. Ken mapagkamot lang mo't aglans. Aw mo dakas na. Dakas na sang kadi. Sa maysa, live-in kami pailaeng kini Randy. Naragsa ka sa sarita ni Randy, name mapaisam na, mapakatawa na. Ado na kita'y nakakatkatawang istorya na. Uri nga na kami suutak, mapag-isam na, mapagkatawa na. Dataon na pagdiferensyahan da kini Randy, name. Hoy, sa barin ni Ruben. Kahit babayin di tulong ni Ruben, name, nakastrekak, iti pang-obisinaan na. Nang rugiak nga Ruden, name, kat inaldaw, nga makitak, kat makasaritak ni Ruben, dandanin inaldaw, aglans kami, at abendigit ikundaw, name, ag-dinner kami. Kat nung hasta nga maladaw nga gawin, name, tawag ko kini mama. Overtime, no? Apay nga maladladaw ka nga gawin? Saan, mama? Ano nga ron? Ang gagapot,
Nalainga ka mga iwan, ganilili, kat agrabrabiyang ka man. Akarkarabiyang ka. Di kami maligdikan di awis ni Ruben. Sinureta nga Ruben. Di ko bisinak. Tinang tulong kanya. Baka aramit ka nakalabid doon. Elsa. Ma di ka di. Tiyan niya. Nga, makiklosak iti sa bali nga lalaki. Ikat dumamon ni Randy nga eh. Ikat mawatan na nga tama siyempre. Pinalubusan ng ba't mga opisina. Gagangay lang nga makipiara. Makipiara ka. Klase pa nakipiar. No i-date na ka. At dan sa bali kayo pa paano na ito? Ang nangarod manin. Baka magayo man nga nabintutak. Baka itan nga saan kang bintot. Ti madla tao, lumaminsan, ti mga raramit, ti bukod na agasat. Saan ka nga nagpanunot nga na imbag? Hindi, manugot ka makilibin kini Randy. Nga di mo, amo no apay nga libin lang. Hindi pa ilang kita, baga king ka nga sa nga madi. Di pagpintasan na talibin. Ano kas pagalingan ta saan nga kami kini Randy ta kagasat kat nawayak nga makapili ta sa bali. Kaya, nga oradan pakakitaan. Sino tagsaga ba? Ta anak mo. Siyempre. Nukas pagarigan ta saan nga kayo kini Randy tagasawa. Sa dinot papanan ti anak. Siyak. Siyak ka ba siyak ti na? Sabay sa. Ubing matpay. Ikalinto na danakam na ngay. Kas pagarigan. Into na danakam na. At dapat nga siyak ti pili ni Lili. Siyempre. Hana makikita una ti amana. Imposible nga ti amana pilyan na. Kasan nun na may pakiasawaam nga saan nga ama ni Lili kat siyumanan nanto ni Lili. O makidam, di ka makasungbat, nagsanay ka. Kasan nun na pakiasawaam kat di na kaya ti makiden na kanya. Kat iya daw nakakanya. Sa bagay, okay lang. Basta ibatim kanyak, tapo ko. Alo, ni mamamad. May atakot magard nga ina nga may adoyo kanyak ti asawak. Ay, ti anak ko. Kasano akto nga rodan. Di mapangkain sa jay, ang damanong. Pili kayo. Minuntut kayo yung mapapanan. Pakidanaan. Ay, natuto ko na ako. Sa bagay, anak ko. Anak kayo. Kahit nag-asawa kayo, sumina kayo. Na kami matang naganda kakit anusan mi na. Tanda nga ron. Kahit ako matan ti mga siyaso ka kaming anak. Inamamamad. Abi kami dito panunutan nyo. Kahit di mo kajak panunutan ng ti para kanya. Sa bagay. At pinpensyonak mo. Kabaylak mo ti mangtanda ni ti tao nga mga asikason to kanyak. Nakas pagarikan tagkapsota ko. No kasta subang pet ni Randy manong name tapno jaka mo no natrantana. Kailiw na? Kailiw na ko na kumangim. Ora ara ko penakla ko ma. Haman. Kasla tilahing anak mi manong name tarantana. Ta isot ara ko pen na. Isot ag-agkan. May iliw met siyempre. Ti ubing. Tamamano na makita ti amana. Langrona kat amunang nasapulan ti amana. Agsal saludsud no apay, ngawan ti amana. Agsal saludsud kining grandmana no apay nga. Mamanumet nga makita na. Nga orin no rabi kat awanak pay, no kasta kat napapanamigin ni Ruben. Ano, Nemi? Dinakmat kumustahan ti asawa. Basta yawat na, para kini Lili. Dito lang, kaya anak ma. Para lang kayong kuha na. Ang mata lang nga, itad ko pa iti para kayong ka, damat swaldom.
Unay kakpay ni mamang mo, hamata na. Nga di kita naganakin kakin kamsat mo. Isot pa pa nagdadado na masapsapulam. Habang nagriri ka. Iso garot nga saan kan ngayong gawid pa ka nagtrabaho tapos nadaparakin ka. Imbaga ta, suportaharak pa ita anak ko. Randy, intun ka ano nga tong palin karim kanya. Karikan niya. Ngay kasar na. Takayat mo ka din ngay kasar ka? Oh, abig sa nga mga sungban. Ta orewan kanyak, orewan ko na. Nakasagana ka ka din. Nga makaakal iti pamilyam. Nakasagana ka ka din sa anin nga mangted. Kini mamang mo iti masapulam. Nakasagana ka ka din nga saan mong ikandig di kapsat mo. Abi ko mga igawid na. Kore kasawatan, kahit ko mangtedak. No kasawatan, no anyaman ti masapulam. Siyak nga ina, siyak nga asawa nga babae ti mga igam. Huh. Nagsuwerte ka matin no kasta. Di saan talang arudan nga asawa. Di mo kayat nga asawa ta. Gaputa di mo kayat. Kayat ko. Ngam di mo ited amin kanyak ka masapsapul mo. Taore dumawat ka madla kanyak nung para kinimamang mo basta ited mo amin kanyak mo muna. Diyak kayat ti kastang mapasama. Pues, di awan ti kasar. Wahala ka. Hamok ba't kahit nga da pagpapanakil mo? Pagpampanakil mo da dyan Ruben? Oh, di amom, di ka mo? Ado man ti mangipulpulong kanyak at mangitetex. Nagde-date kayo. Agad din dinner date kayo, ha? Kibin kayo pa eh. Yung baga, tasang kang kasar. Tasang nasakit do liputan na. O, ano kasi kang garod, alaman, dinakarkaro ko pa eh. Arig mo, kabit mo ni mamang mo. Arig na kabit mo, di kinakabsat mo. Diyak lang mamati nga uwad sa baling ang babae, tibiyag mo. Di pa papalam, talnakan, tungpaan ka. Patasem! Kahit mong sakit, di ka nagsinatan ha. Ito anyaman nga oras na di. Nagbiduta ka nang ipatagkan ka. Husto ti ko na ni mama na nagbiduta ka nang ayatkan ka. Pues, alaik tanak ko. Ha? Alaik ni Lili, padasem. Urag kira ta iti korte. Sa mga maalala Lili kanyak. Malaksid nga ta na kidnapem. Papalod ka. I-report ka ti polis. Itarom kita kidnapping. Hana? Agbali na ka kidnapper ti bukod ko putot? Man. Gabot adak-dakkel ti karbengan ti ina. MC ka. Urag sangot ti korte. So ang sambulangan aramidan ti mang kidnap iti anak ko. Natangsit ka nga talaga. Nadarason no apel na tumangsitak. Randy, ano gote kon? Nagbiduta ka nangayat ka. So ang pala aramidan. Pumanaw kan. Kan oresan ka nga pakpakita. Awanin ni Randy manong nemi. Ngam nakadagdagsan balang ti marokong ko. Manen kat manen talaga nga nugutek nga nagbidutak. Abay kami tsak pinanunot nga na imbag. Sakbay ko nga inayat ko ni Randy. Amo din nga saan na nga mapanawan ti pamilya na. At adda nga napatpateg ti pamilya ng imiti siya. Nga ori adda na anak ko. Napatpateglat na ti pamilya ng nunta kami nga kina. Sakit nagsubliak ti trabaho. Tilang ited na kat para kinilili. Kurang pa eh. Ano ti klase na ito yung relasyon? Kaslasyak ti kabit na. Tadilayang anak ko, ti suportaran na. Namukla ko mga kastoy. Namukla ko mga. Abay nga din inggawid idi ni mama.
Apay yung baga na lang nga nagbidutak. Mo nagbidutak. Apay nga din na yung baga nga sa anak ang makidenden na. Yung saan ko ka din maator ti bidtot ko. Agbro problema ak tikas to yung mapaspasama kaniyak manong nemi isumat ti magusto ni Ruben nga mga lukoy kanyak tapno rumor kami. Come on. No nyaman ti problema. Just smile. Umisam ka. Sino ko man ti makaisam? Ti agbro problema. Awat nga rin makatulong kang ka nung kami suot ka. Lapadasam timisam. Kaya ibagam, nga awan ti problema, awang problema ko nam. La, ulit-ulit mga ibaga nga, awan problema, smile, smile. Oh, kita mo tumisam ka? Kita mo nagkatawa ka? Ala, just laugh. Maano yung bagada mo tang mauyong ka na, nagmauyong ka, awag gap-gapo na nagkatawa ka, agad agad mauyong ka. At ang gap-gapo na nagkatawa ak. Ang problema ka lang aro doon, nagkatawa ak. Katuan, dinabimbinas na the problema nga nagkatawa ka, ibas ka, nakamisuot ka, nakamurarag ka, ma-depress ka. Man, masabro mo tigad doon. Let's go. Agawid ako. Uy, susapo yan. No, agawid ka. Pamparunutok tumalata di problema. Nang naroon na makitkitam di anak mo. Nakapimpiman kung kunam to. Awan amana. Tadat sa bali nga sidong. Mamita ah. Abay nga, di mo aturin di bidot mo. Kasi no? Love me. Huh? Love me. Gabi tayo di pa lang ipatpatik ka. Are you crazy, Ruben? Apay, minamuo yung katita kayat kang ka. Siyak, nga daanin ti asa, live-in partner, nga daanin ti anak. Siyak dayaten. Sino kumaron? Nagadot talaga ti babalasang dito nga virgin. Imsang kumat idang ayaten. Sikamat ipatpatik ko. Diyak mo mati Ruben, ipanagnagukan ka. Palubusan na lang. So let's go. Kasapulam. Kasapulam ti maliwliwa. Kasapulam nga tagasasalitam. We can. Let's go, sweetheart. Sweetheart ko nang pahin kanya. Okay. Bahala ka. No may karkariya. Apigad nga saan? Mga nukalikaw ko lang mo, tibagi, tayo doon maumakang, bye-bye anak to. Bagam to nga pagkananukmet, tad anak nan, pagkananukmet nga kwa, kung kunam to. Takas na ka dito pamatin kanya. Nung nagbidtot ka kini Randy, saan kantong nagbidtot kanya? Kan sa anak mo nagbidtot ka nagpatik ka. Gamot ipatpatik ka, tinko tanti amin. Let's go. Sige. Indang harutan. Manong name no kasano, iti kinaklos mi, iti, tanong kastangag kuyog kami, mas itan. Gabot sa lang ka mga kibkibin, akbayan nakpayan manong. Nadapay hindi kiti kundaway, ngagsadagak, iti barukong na, kada mamluyan na tibuok ko. Nukas tangad dakam ti igid ti baybay, amang buybuya ti panagpakada ti init. Amang buybuya manong nimi ti slasaan nga mabandong nga daluyon nga umagkik iti kadaratan. Elsa, Ruben, among kadingam, siyak dagiti daluyon. Pagkas mga baling nga daluyon, saan nagtong mauma? Nga mga rarakop kang ka.
Sanak tumauma nga mga kikeng ka. Sanak tumauma nga gayayat keng ka. Kanayong kandulata nga da itidanak. No adaman panawin nga awanak itidanam a few hours lang. Sana nga about 24 hours. Sana kas kinirandi. Kabutan at makabulan. 2 bulan. 3 nga bulan. Kadno kakaiso ng agawid. Awan pa'y may sa oras. Aga pa kay pa'y. Di na ka pa'y arakupen. Tilang anak na tarakupen na. Yamsyak. Arakupen kaya ngagpadpada kinilili. Ayatin kaya ngagpadpada. Sumagmunulay nga oras. Nga awanak. Nga numabaling ka na daklat ako nga. Kastat pa nagipatigukin ka. Kastat kinapatigyo kanyak. I love you, Elsa. Ruben, sa nung namintayan mo, sang kami pa yung nagamam mo, kinirandi. Kasi nung namin panagamam mo yun, hindi bangko, may deposito, o may withdraw. Kasi kakin siya, agka-opisinaan ta. Di na pipindas, di ba? From Monday to Friday, agkita ta. Agkita ta pet Sabado, ore to Domingo, o makitam. Karinto nag-asawa ta. Teko na kon. Diyak ipalubos nga da 24 hours nga awanak, iti dadayo nga gina. Adda ka kang kanayan. Adda nga mangpaisam ka no nakamisot ka. Adda ka mang paragsakin ka. Sikala ko man timo na nanginayat ko. Di kahit nga sawan. Nga siyak manitan di patpatig mo. Kasano kumaping ipatig ko ti kas kinirandi. Nga di mo tin mang ipatpatig kanyak. Di mat langing putot na kanyak tinapatig. Ano mabaling ko makatsak pagid din awatin di supporter na. Mabaling met. Saan mo nga awatin? Hangka matakid-kid daw. Malaksid no, agkid daw ka kumakit ha. Umas nagkapit abogado na pilit nga suportaran at iputod na kang ka. Saan ka nga tumutawat? Saan mo nga awatin? Planuan na kidinti ka laysata. Ruben, saan ka kadingagang angaw? Saan ka kang angaw? Kahit ko'y panagnagang ka. Kaanot na odi nga panagkanaig iyo, kini Randy. Ako'y salusudin. Baka mailiw kan. Let's go. Intay ito hotel. Ha? Ruben, makapagkit-kitak ka di karot ka. Makapagkad-kadak nga rod pa'y ken kakunak manong name. Gabuto talaga nga mailiw. Tigasta nga pa nang saklot na kanya kat nagsada ka kidibarukong na kat apamluya na tibuok ko nga paprusan na titakyak ko. Manong name, mailiwak na talaga. Kinintuloy mi dita nga lailo mi diada kami niti hotel manong name. Saan ko nang inusar, ti panunot ko, nurumbeng uno saan, na di katikis, ti pusok, ti sinurot ko. Tabnurik naik, dagiti nairot nga arakop ni Ruben. Tabnurik naik, manong nemi, dagiti na barang agek ka na prus na kanya. Tabno amok mat abalsen, dagita nga arakop, aprus ka nagek na. Tabno inas, ti panagmaymay sa ti bagi, kenrik nami. Naipaay ko ti amin-amin ko kin Ruben. Manong nemi di daydi nga 3 nga oras. Iti kadami iti ko may sa kwarto ti hotel. Indulundak dito balay manong nemi kat siyempre nagururay ni mama. Kita pa lang nga nakabaybayag kayo.
Dati-dati no, date kayo kay ni Ruben, kada sumangpad ka dito, ti alas 8:30. Ita, tenga trabin. Nagkapo niya. Ma, di mo kunain. Ngadan na pasamak yun ka ni Ruben. Injay na kanyak ti kalasa. Anana, injay na kanyak ti kasar, mama. Nga di pulos injay ni Randy. Anak makunayo, mama. Nagbidutak. Agbidutak ka di ba nin? Sikat ti makasungma. Si Camilot ng ibaga, nga ni Randy kat di na injay ti kasar. Live-in lang. Kat ni Ruben injay na ti kasar. Kahit ang kasawan, saan nga bidot? Ruben lang na kasar kayo. Yung titandanagak. Ano tanagam? Ano taramidin na Randy? Awan ti karbangan na nga mangikawid kang ka. Ikasanun ko na nga, ikasarnak men. Asino kaya kahit mo katakwada? Randy, uno Ruben. Siyempre, ni Ruben, ba't lang kayang? Di akong problema. Nagbidot ka, kadagyaman ka. Taad na nakasagahan ng lalaki ng mga ator ti bidot mo. Nagasat ka ti dimteng ni Ruben, iti biyag mo. Ni Ruben nga mangipatpateg kang ka, iti dikudan ti amin. Iti dumteng ni Randy manunemi kas iti dati tilaeng manin anak may tinarakop na. Iti itad na kanyak ti suportar na iti anak ko. Hangko inawat. Uy, abi di mo awatan? Saan ko nga awatan dan yaman ng itad mo? Tapay. Gabot na kabailak kang biyakin ti anak ko. Kanikan tinaran niya ka masakbayan na. Ipapilit mo. Sabi ko ba ipapilit ko? Di isupay. Isupay ngitid mo ti pamilyam? Hagaga nga wa. Talagang awanin titid ko suportar iti putot ko ka. Kansaan kan ngumumay. Yan tangay. Live-in naman lang. Kanagsinatan Randy. Agsinatan. Yan tangay kitaw mo ti ayat ng bukel kadata. Saan na kung ngayatan sa ngadi? Nabayagin nga saan na ngay narakop, nabayagin nga saan na ka tinagkuhan ko nga sobrang karka. Nilahing lili, tiga puno no api ka sumasarong karkahan. Apa mo? Kaputadan sa bali, di ba? Ngaysot kayat di kiti parents mo. Ngaysot kayat di kiti akakapsat mo. Saan kang igawid? Saan kang agriri? No ibagaw nga kasarkan. Gada sa bali nga kasar mo. Go ahead. Good luck. Congratulations kung nakpagid. Kabota, ada Ruben mo. Oy, nanugutek. Ni palang Ruben tinangijaya kanyak ti kasar nga jak na oray kang ka. Umuna na nga kasar. Gamit si ka. Kabota kalpasan na ito nga panagsalita tarandi. Tawagak to ni Ruben. Tapno manugat akong tiyaya na. Tapno palubos ako ni Dango may mga sasawa. Nga din to puros aramidan ti pamilyam. Sus. Alak na anak ko. Over my dead body. Randy. Sa mo maala ni Lily. Apa ala eh? Iya daw kanyak nga siya nga ina, pagyanan na, ni mamang mo. Kaya ito nga ni mamang mo, ti mga iwan, iti anak, sad nga kayat nga babae. Kadinayon to, kada di asawam. Naragsak ka di, na makita mga irrumento di asawam, ti anak ko, ti putot mo. Gusto nga sa mo maalat anak ko. Sige. Makaputot aktubat sa bahay. That's good. Nagragsaka ka makangag ti kastaran di. Anya palang orta ramidem.
Lipatan mo nga tinaminsan kat nagdanata. Lipatan mo nga naputot mo kanyak. Awanan ti rason tapno may kami dito ay. Gabutasan da ka nakasapulan nga gina. Nangeg manong name ni mama, dagiti nga imbagak. Kat kastaon iti panagpalakpak na manong name di makapanawan ni Randy. Naraing kapit gayam. Mama, hindi ko mapailayan ka talagang astan tinaramid mo. Mama, oran niya ti bagbagayo, saan tayo nga mababawi pa ti amin? Nga maator ti bidot, di kami? Asapin ko talagang saan ka nagbidot para kini Ruben. Nagbidot nga ta? Hangalat na maliklikan di kini bidot. Haanin mama. Magnamnamak. Nga talaga napod ni Ruben kaniya. Kasapay ko Kasapay ko Nakaibagang kadingin kini Ruben, nga dito kay ngagdahed, numalpas ti kasaryo. Sampay mama. Ibagak tuloy ta kondisyon into numay na mga sasawa. Imendang rod ng asawa manong nemi kat na ibagareta nga kondisyon. Abalayan, nagmay saak ditoy, kat no, alaen ni Randy ti anak ko, graman ti apo ko, kasi nun to pwede kaduak. Napiyapay ka na kay abalayan, dadamat pa sa bali ang kaduayo. Ang problema ang balayan. Na ibaga na ito ni Ruben. Kaya pampanunutan mo ka talaga. Kat Ruben unay Nga saan nga madayo kang kadagiti akin Kat ni Ruben, may nayos nga membro ti pamilyayo. No, idi akit adrete nati ko na kon pangawag kon. Na inayod nga membro ti pamilyayo nga mamanunganda. Angem ni Ruben. Baka maumakanto kang kanayod mo makit-kita ti manugang mo. Abalayan. Kadaklo na yung pagyamahan, nakaabalayan. No kang kanayon ko, makikita ti manugang ko. Kadeta man ti kayat tayo ka. Nagdinamagan manong name ni Kalay Sami Wen. Tanay publish pa yun dito iti pagiwarna. Manong name. Your ore ko lang, nga natin tumawag ni Randy, ng saamet. Sambat na rumbeng nga siya tumawag. Kaya kahit na talagan manong name. Kaya ore pa yung ginaganak kakapsat na. Kaya dan nga awan kami kini Randy. Nakunak nga roden manong. Husto unay ni mama na nagbintutak. Nga nangayat kini Randy. Kinindawat ko nga sabay kumata sana ka nagbintot kini Ruben. Dimteng manong name iti aldaw ti Kalay Sami. Kastaon itaragsak ko siyempre. Itak lang may kasal. No pa idi ko mapailaeng. Imbaglakin din tasang kami nga nagkasar kini Randy. Ni Ruben nakaragsak met manong name kastamat ti partido da. Nga ore amuda, nga daim mo na, nga kinalibin ko, nga danak ko, nga naikamang kadakwada. Okay kadakwada manong. Naragsakmet ni mama, manong name, kapatanam namain na, nga saan akong nga nagbidot. Kalmasantik, seremonya, resepsyon, dito'y kami balay, nga nag-awid siyempre. Agastulag mi. Tano, aktulag kam tumidlang, nga pastaray sumarongkar kamit, iti yan, di itinaganakan kuwa na. Kadituneg, tinagpatnag manong name. Nakaragraksak kami kini Ruben. Nalalaing ni Ruben ng Randy. No mapay-engineer ni Ruben kat account na nakaskanyak manong name ni Ruben. Ngayon nakalalaing manong. Da ka mga talaga tagkamats. Da kami manong. Da kamla kumantimun una nga naggamam mo. Kat nagkasar kami nga dagos. Awan iti sa pulagpay ti asawak manong name. Kat kapot ag-asawa kami, kat dating ang kaopisinaan kami. Wan,
Napanak di sa bali manong nemi nga sangawon branch to opisina tapos ni kasta kita matikano tagasawang kaopisinaan. Ket ko nakarod kini Vanji tinasigan ka kaopisinaan mi. Vanji, ngorjam ti asawa ka. Di magdanagaw na singpet ni Ruben. Uri nga ta itayak. Hindi na kayat. Di mo nga pa nagkras ko kay Juana. Imuno na ka kaopisinaan na sakbekin ka. Kaya sikat nagasat sika. Teko nadan. No sinot na ikari. Isot na ikari. Kita mo katatapayin anak mo. Siya. Virginia pa lang. Sika pala kinayat na. Sika mo, Vanji. Italaga na mo kung gayong makras mo isuna. Yung magdanagam. Bantayak. No man nag-chicks isuna, huwag lang ito sa bali, saklatan, taon sa bali. No, talabag-bagam. Aging ka manong naming at damat ka nagpitpiti kiti saklot ko. Kat ko nakarot ka ni Ruben. Sabi ko matasan itong agbalbali at di pa nang tratar mo ka ni Lily. Ito na damat ang bukod ng anak. Saan ito mapasamak na ito, sweetheart? Nagrona no, lalaki di anak ta. Okay? Junior? Sa tantuan na naganak. Ori saan ito nga ro din. Ha? Umanayin ti dua. Tapno lalaki kin babae. Tama nga no, ganakak pakit babae, baka samon to na kayat ni Lily. Dadantong babae nga anak ta. Awan ti pagdanagam, sa anak to ang balbaliw. Aging ka sang nga tumat ng balbaliw. Iba't pati kawanay-wan ay tinikodan ti amin. Sika talaga ti antibiyang ko karagsak ko. Da kayo karagitan ng ta. Gama na, Ruben. Talagang sana kung nga nagbidto. Aging ka manong naming impas ngay ko ni Ruben Jr. Kat nakaragsak ta asawak. Kastama tayo naragsak manong naming ni Lily taadan ading na lalaki pa iti ading na. Naorisan ako ako ba ilang nga ubain manong naming kahit nang ubain nga iwanan na kanon ni ading na. Ito na minsan manong naming nga na inatendaran mi nga gasawa nga party. Sa amin tugot di kita anak mi. Pero andra naman ang naming at dito'y ni Randy. Isutin mo nang imasidig. Hi! Oy, kumusta? Engineer, kasi kakayam. Kumusta kayong kasawa? Di ka may nag-imbitar rin ito. Mahayak ko ba? Ore ko ba nag-imbitar kami, baka di ka hanggang imay. Okay. Ito na ito, para kabunyag dyan, anak yun. Junior. Nabunyagan na. Uy, sayang. Umayag ko mga anak. Kumadre tayo ma. Amon pa yung lado ti amin engineer. No, adan tumatan na asawam kita ganak kayo. Awang pa yung arod Kumusta mati ni Lily? Ajay. Ore ka no awan ni Randy nga daddy na. Adamit ni Ruben nga daddy na. Pare, engineer, ano kas magarikan ta maili ko kinilili? Okay na waya kamit lang. Malasin na kamit din. Okay ka di man lang? No may kasarong karan ti putot ko? Okay. Abay ka nga saan? Kinunan ni Ruben manunemi naman pa saan kumakanyak. Ngam nagwen. Sa bagay manunemi damat karbengan na kaya damat karbengan ni Lily. Yung mga no awanin ni Randy manong nami hambad nga kurkurang ni Ruben nga mangipatig kan mga asikaso kini Lily. Awanin ta sa pulan pa iti anak ko ngayon nauna. No ama ti pagsasalitaan gabot talaga nga ipaama ni Ruben di bagina ken kuana. Ngayon saan ngayon imay ni Randy manong nami king gana damag ko nga nag-asawan. At nakanumatan anak na. Mitibay sang aldaw manon nemi aksidente nga nakita kita. Hi, engineer. Oh. Elsa. Isuna? Oo.
Rhea Eva, ken ti anak mi, dakilan ti anak yo Kasi lagkatab da di Lili. Iniinaw na ba si Lili ti may isang atawin? Basta. Okay, sige nga rad. Naging ka na damag kumanong na ini. Di naman kain putot. Na dyan nakita nga anak nga kinakuyog da. Putot. Ito sa bali nga lalaki. Disgrasyada naman kain tinasawa na. Kitam kadlangan niya. Ay, gasat ako nada. Awanin ti sa pulagpay manong nemi laksid iti kang ganayon ko parang daw-dawat kanihapo Diyos. Nasabi ko tagtultuloy iti kinasiya at ti asawa. Kaya nagtultuloy met manong nemi iti kinasiya at kong asawa kinina kadag iti dua nga anak ko. Awanin ti problema kini mama. Gamot na naragsak, ka mga asikaso kadag iti apo ko na. Uwen manong nemi. Kat ko na kanyak, da ito'y ti desisyon. Saan kan nga nagbidot? Mama, naasi nga talaga ni Hapo Diyos, ten daw dawat ko edi. Ngoran ng bidot akman, naator ti bidot. Kat insagot na ni Ruben na para kada kami, para kada tayo. Lagi nagtultuloy kong maritagbaling ka na pudno ti asawa, manak. Huwag ang pagtanakan nyo. No kasano ti kinapudno kanya ni Ruben, mas pa'y ti kinapudno ken ko Dito nga ron, ti pagkasalita ak manong nemi, kadagyaman ak launay, iti anos mo ng urnos, kalpasangan nag-insan kang ka, iti Italian. Ti tao kadagbidot. Ngayon, daman ti bidot nga maator. No pa daman ti bidot nga narikaten nga maator. Nasihat lahat na ni Hapo Diyos, iti likodan, ti panagbidot. At daisuna, nga mangtulong, amang iturong, iti parsuana, amang ipatpateg kenwa. Sabi ko mata na kay bata, kiti adal, liwiliwakin pagsarmingan ti biyag, kadaginipada kadimneg, more power to your program, anong. And God bless. Toy, nga rodagyaman nga pagaya mo, Elsa. Thank you mat kang ka Elsa, iting ka panangibura, iti pagkasalitaam. Thank you ka na kita inaruay, nga nagbuya. Salamat po ka na kayo. Salamat. Kas